yun. Tripean con la papaya. ¡Ay, ma! No. So, students, I give you some important note. Open your pen and write down properly. Hey! Why you open pen? I say open pen, not pen. Put back. Hey, what kind of student? Tuna, Yes, Fahima. how would you describe me? Okay. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K. What do you mean? Adorable, beautiful, cute, delightful, elegant, fashionable, gorgeous, and hot. An IJK? I am just kidding. Anak, hindi ba lalain lang tahon nga ako di sige trabaho, ikaw da sige lang hampang? Mas lain guro lang taon tay kung ako da matrabaho, ikaw di mahampang. Sir, durian sir, bakal ka sir? Ano ning durian nyo day, pilit ne? Ambot sina sir, wala ba kami katisting suman sina sir? Sir, balot tada sir. Ne, tagpila yung balot ne? Tag 10 sir, pero nang may crack, tag 5 sir. Paliyog, kraki ko na, bali pulo kabilog. Ano? Pre, ubog-ubog na gid ko ba? Pananaw ko sa balay, nagalakat na. Hindi tala ta magpuli, pre. Wala to tala balay ta mag-agi eh. Hoy, bata! Nga nangawat ka sa mangga diraw! Isugi ta ka kay tatay mo dira karon! Sige, testing agad, isugid gid. Arat na si tatay sa piyak sa ngao. Gang, malanta ta sinigang. Ti, hindi ka mang-agbay. Hindi Ti, hindi ka manghalok. Hindi ko sina Ti, hindi ka manghigap. Hindi ko amo sina. Kao, lantaw-lantaw. Bert, grabe ka dyan mga isda sa amon niya. Hindi para mahulog sa tubig ang bunit niya, ginasugat na nakaisda ya. Wala na yan sa amon eh! Wahigon mo pang isda kag ibutang ang bunit niya mo! Okay, kalit anay naton putlo ng aton nga programa karon kay tagaan naton sa igayon ang isa ka misis nga gusto manawagan. Okay, misis, ano imo nga ipanawagan? Panawagan ko ako nga bana nga naglayas. Dala niya ako nga bata nga 5 kabilog. Tuy, iuli na mga bata kaysa lang imo dira. Ayaw, ma! Paserox nga ako na rin aking resume. Ordinary gaho lang. Aba, minamahina ata ako nito. Anong palagay mo sa akin? Wala akong kwarta. Bakit kayo ordinary mo? Aircount? Batman, stand up. Gamitin mo ang hepe sa pangungusap. Bayga, walang gatong itong sinain. Wala nang apoy eh. Ay siya, hipe. Ayos na gaho yun, ma'am. Huling katanungan ko na ito. Totoo ba na nakita mo ang gumawa ng kalabaw ni Abong? Batman, pwede bang magsalita ka na sa harap ng hukumang ito? Akala ko gari hiring laang. Bay may speaking. Susunduin na lang kita. Pag ako'y bumusina, lumabas ka na. Okay, Han. Ano pang dala mong sasakyan? Kotse? Hindi. Motor? Hindi rin. Baka van. At mas lalong hindi. Ano pang dala mo? Busina.
classroom may batas. No? Bawal lumabas o bawal lumabas. Pagkakaalam ko sa sarili ko, ay bukas ang lahat ng pintuan sa lugar na ito at pwede ako makapasok anytime at pwede rin ako makalabas anytime. Pag nag-comply ka na bawal lumabas, pero may ginawa ka sa pinagbabawal nila, inayos mo yung law ng classroom nyo at sinubmit mo ulit, ay pwede nang pala ikaw lumabas. Naku naman, mali naman yung mga words mo for mga panunglo. Tulungan mo ako. Nagano ako ng isda doon eh. Tulungan mo ako. Bakit tanga, di ba pwede mag-approach ka na? Love, tulungan mo ko umano ng isda. Bakit parang nangihina ka pa? Kasi nakapagod eh. Nangina talaga ako. Ano bang isda yan? Ang dami naman dugo ng isda na yan. Hindi ko nga alam Ano kung yan? paano mag-ano dun eh. Sige, natulungan mo ako doon. Ano ba yan? Ba't mo pinaplansya yung ano? Pinapatuyo ko, tanga ka ba? Ano bang isda yun na mo pating? Ganyan ka daming dugo. Tingnan nyo guys. Oh. Oh. Pili ko talaga crush ako na electric fan na yan eh. Tingnan nyo guys. Oh. Oh. Pili ko talaga crush ako na electric fan na yan eh.